Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome dito sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang araw ngayon na Martes at 12 ng Agosto taong 2025. Ito po ang inyong lingkod na si tatalakayan po natin sa episode na ito, mga kaisyo. Ito na! At magsisimula na ang talakayan sa pagbabago ng Saligang Batas o itong tinatawag natin na charter change. Nag-ingay na ang ilang mambabatas tungkol sa pagbago ng ilang. Ayon sa kanila, ilang probisyon lang daw sa kasalukuyang Saligang Batas. Naniwala ba kayo na ilang probisyon lang ng Saligang Batas ang gusto nilang baguhin? Naniniwala ba kayo, mga kaesyo? Hindi kaya na gusto ng mga mambabatas na yan? O kaya ang kanilang patron na mananatili sa pwesto habang buhay? Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan na yan, mga kaisyo, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakaling tayo may live stream katulad nito, mga kaisyo. At suportahan nyo na rin ang ating ibang mga social media accounts like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101. Follow nyo po at like. Sama nyo na rin ang ating X, ang ating TikTok at ang ating Instagram. Bilang supportan na rin para manatili po tayo sa social media, mayroon po tayong inspiration. Kayo po ang inspiration ng inyong abang lingkod na si Senior Simula. At isa pa idagdag ko, mga kaisyo, bilang palaala, pwede po kayo makisali sa ating talakayan sa mga kaisyo sa issue 101 na group page. Gusto nyo pong sumali, i-search nyo lang po ang mga ka-issue sa issue 101. O kaya gamitin nyo po ang link na nasa description box natin. Yan po ay ang link ng ating group page. So welcome po ang lahat dyan, mga ka-issue. Kung gusto nyo sumali sa ating talakayan, gusto nyo ibahagi ang inyong mga nalalaman, o gusto nyo ibahagi kung ano man ang nasa inyong isipan, mga ka-issue, o ano man ang mga mainit na mga issue na hindi po nalalaman ng inyong lingkod na si Senior Simon, pwede po kayong mag-post doon at atin po bigyan ng pagkakataon na tatalakayin. Kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. kasama po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Senior Simon. Okay, mga ka-issue, and ito na. Basta't mga ganitong pagkakataon o ganitong panahon, mga ka-issue, na papatapos na ang administrasyon ng kung sino mang nakaupo sa Malacanang, ay maging issue, maging usapin, maging init na usapin na naman, mga ka-issue, itong charter change. Itong charter itong charter change, mga ka-issue, ay magiging mainit na naman na usapin. Kasi, mga ka-issue, ito po ang nangyari sa isang press conference kanina
doon sa Kamara mga kaisyo at ang nagpahayag ng during that press conference ay itong House Deputy Speaker ng Kamara na si Deputy Speaker Ronaldo Ronnie V. Pono. So ito mga kaisyo, pakinggan natin itong press conference niya at itututok natin ang ating atensyon mga kaisyo sa usapin ng pagbago o pagbabago ng Saligang Batas. The things that we see in front of us. We try to figure out why all of these things are happening. One of the things that we have found is that there are constant cases being filed in the Supreme Court, which have to do about interpretation of constitutional provisions. You know, everybody has been saying for the past 20, 30 years that the Constitution needs a lot of correction already. Because the Constitution was first drafted for a unicameral government. Ba't hindi mo yan sabihin kinamunsod? Kinaasko na, Deputy Speaker, na itong kasalukuyang Saligang Batas ay kailangang baguhin, Deputy Speaker? Unicameral legislature. But towards the end of the Constitutional Convention, there was a sudden change to a bicameral legislature. However, many of the provisions in the Constitution remained as provisions for a unicameral legislature. And so this has led to a lot of problems over the... Okay. Okay mga ka-Asia, nakuha nyo? Ang una niyang sinasabi dito ay yung ginawa yung 1987 Constitution ang gusto na sistema ng lehislatura ay unicameral. Ibig sabihin, walang Senado at ang tagagawa ng batas ay isa lang katawan, no? Isa lang institusyon. Hindi katulad ngayon mga kaisyo na ang gumagawa ng batas ay dalawang kapulungan, yung Senado at itong mababang kapulungan ang House of Representatives. Kuha na kaagad. Anong nangyari dito? But kuhang-kuha na kaagad. So, ibig sabihin mga kaisyo, ang punteriya nitong batos tuta, tatawag ba nating tuta? Alipores ni Tambi Speaker ay balikan nila yung People's Initiative mga kaisyo na kung saan si Speaker ay gawing Prime Minister. Many decades past. There's always been disagreement about whether votes should be joint or separate, whether the Constitution meant this or that. There are other things that have cropped up because of modern issues such as the West Philippine Sea. And our Constitution has not been flexible enough to address all of these issues. So instead of diving into the controversies that beset all of us, we believe that the best course of action is try to attempt a solution at the root cause of this. We believe that if we correct and update our Constitution now, that many of the disputes that we see in front of us would not have been here or can be avoided in the future. Manong Ronaldo, Manong Ronnie, mayroon bang perpektong Saligang Batas, Manong Ronnie? Parang ang gusto nitong si Manong Ronnie mga kaisyo ay baguhin, amindahin ang Saligang Batas dahil ayon sa kanya para maresolba daw itong mga nagiging isyo
ng ating lipunan. Ito daw ang mga terminology, ito daw ang mga questions of terminology, ito daw ang mga questions about restrictions, rules, and one thing, ang katawan na kung saan sino ang gagawa ng batas. Little things like the meaning of certain words, always Di ba mga kalugan daw, mga ka-issue. Yung mga terminologies daw, mga ka-issue. cause disagreement and confusion among everyone. So nakakahiya sa ating mga kababayan, ang lagi natin pinag-aawayan ay kung anong ibig sabihin ng isang salita. Siguro naman iisa lang diksyonaryo yung sinusundan natin lahat. Now, ang problema kasi tungkol dyan, Mr. Deputy Speaker Puno, is that nakasaad sa batas kung sino ang final arbiter at tagapagpaliwanag kung ano ang nakasaad sa Saligang Batas. Mr. Deputy Speaker? Kung bakit Nasa Saligang Batas, sino? Ang Korte Suprema. Ang problema kasi, kapag ang desisyon ng Korte Suprema ay hindi sumang-ayon sa inyong kagustuhan o ang definition na gusto nyo, dapat baguhin yung Saligang Batas. napakaraming kahulugan ng isang salita na ating babanggitin, Wala namang problema kung paano o ano ang definition ng salita na nasa konstitusyon, nasa Saligang Batas. The only body, the only branch of government that has the power to interpret and to define words in accordance to law is the Supreme Court. The problem is that even though mayroon nang inilabas na paliwanag o kahulugan, ang Korte Suprema ayaw niyong maniwala. ay hindi Problema, walang nanonood sa atin dito. nila siguro naiintindihan. So para mawala na lahat itong mga alinlangan na ganito, naisip namin na magpaandar na tayo ng isang constitutional convention. Bakit constitutional convention, hindi constituent assembly katulad ng mga panukalang iba naming mga kasama dito sa... Okay, ang kanyang proposal, mga ka-issue, ay gawin daw ang pagbabago o amendment sa Saligang Batas by means of constitutional convention. Ano ibig sabihin ng constitutional convention, mga ka-issue? Ito po ay paraan ng pababago ng Saligang Batas base mismo sa ating Saligang Batas, na kung saan ang mga distrito o tayo'y maghalal ng mga tao, mga ka-issue, bilang o isang bahagi o kabahagi, mga ka-issue, ng babago ng batas. In other words, mag-i-election tayo, mga ka-issue. Boboto tayo ng representatives ng ating distrito na siyang kumakatawan o kakatawan ng mga distrito. So it would be a separate election or election for a separate body, no? Na hindi or separate ng legislative body natin, ng Senado o ng Kongreso, kung saan sila po ay yung gagawa ng batas. This is the proposal ni Deputy Speaker, mga ka-issue. sa Kamara. Ang Constituent Assembly, dagdag trabaho sa congressman at sa senador. In other words, sa ibabaw ng lahat ng ginagawa naming mga trabaho, nakikita nyo naman, inuumaga yung Congress dito kuminsan, kakatalakay sa mga panukalang nasa harap namin. Kung dadagdagan nyo pa yan ng mga paggamot ng mga problema sa konstitusyon, wala na talagang mangyayari dito. Hindi matatapos yung karamihan na napaka-importanting trabahong gagawin. Sa budget lang, nakikita natin pag may budget deliberations dito, di ba? Lahat tayo dito, inuumaga. At yan, wala pa masyado nagtatanong. Okay, tingnan natin, mga ka-issue, yung mga gusto niyang baguhin sa Saligang Batas. Sa panahon na ito, na ang dami, skip siguro na. now we can open ourselves to questions. Thank you, Deputy Speaker Ronnie. As our honorable guest said earlier, let's keep our questions gentle, but of course, still sharp.
For today's first question, we will call on Mela Yung fourth tweet. Sa privilege speech nyo rin po kasi kahapon, nasabi nyo na while the fourth tweet was intended to signal urgency and mandatory action, its implementation has been repeatedly delayed, sidestepped, or redefined. So, ang isa daw nilang babaguhin, o isa sa panukalang babaguhin nitong si Deputy Speaker, mga ka-issue, is yung salitang forthwith sa impeachment. Dapat daw specify kung gaano katagal pagkatapos matanggap ito ng Senado. In that case. So, gaano katagal daw bago simulan ang impeachment trial? Dahil nakasaad kasi sa kasalukuyang konstitusyon natin na yung action ng Kongreso, yung action ng Kamara, mga ka-issue, na at least 1/3 na nag-endorse o bumoto pabor doon sa impeachment complaint, mga ka-issue, na diniklarang unconstitutional ng Korte Suprema, na forthwith simulan kaagad ang forthwith simulan ang impeachment trial. In which mayroon namang definition na ibinigay ang Korte Suprema base sa mga sinasabi ni Senate President Chis Escudero, na hindi naman ibig sabihin ng forthwith ay kaagad-agad, kinabukasan, kundi at a certain ample of time due to preparation or due to logistic preparations and everything, mga ka-issue, na may kaugnayan bago umpisahan ang impeachment trial. Isa ito sa mga panukala niya, mga ka-issue. Kayo po, sir, with this proposal nga for constitutional convention, ano po ba yung nakikita nyong magandang maging hakbang para maisaayos tong particular word na talagang pinagtatalunan po ngayon patungkol nga sa issue ng impeachment? Alam niyo, sa mga proseso ng hudikatura, no, kadalasan may mga specific na period, no, na sinasabi. Magpa-file ka ng kaso, you have to answer within 7 days, 10 days of the filing. Normally nakalagay kung ilang araw, no? Yung forthwith kasi walang araw yun eh, no? So, dapat siguro sa mga provisions ng ating Saligang Batas relative to impeachment, sa mga darating na panahon, ilagay na natin yung mga period, parang katulad ng kahit anumang proseso sa husgado, di ba? Lagyan natin ng araw. Pagka nag-file yung Congress dito, kailangan within 7 days. Okay, mga ka-issue. Diyan lang, ha? Puputulin ko itong si Mr. Deputy Speaker Ronaldo Ronnie Puno, mga ka-issue, sa bahaging yan. Kasi parang nailantad niya, nasabi niya, mga ka-issue, ang ugat o punot dulo, matatawag natin na punot dulo, kung bakit gusto nilang baguhin ang konstitusyon, 'di ba? Sinabi ko kanina, ito yung opening statement nitong si Ronnie Puno, na kung saan ang 1987 Constitution daw, habang ito'y tinatrabaho, ay yung original nito na legislative body is unicameral. Kalaunan, binago ito, ginawang bicameral, yung upper house, Senado, at yung lower house, House of Representatives. And then, mayroon na siyang mga karugtong na mga sinasabi, mga ka-issue. But, this is what I want you to know, mga ka-issue. Dahil ang punto ko, ang gusto kong ipunto kasi, kahit ito'y passing lang yung sinabi niya, pero I think we have to be mindful, we have to watch out for what is happening, mga ka-issue. Because this is a telltale sign na ang kanilang punteriya na baguhin, mga ka-issue, ay para magiging unicameral at mananatili ang pinuno nilang si Tambaloslos bilang Prime Minister. Issue 101. So dito naman tayo sa Senado, mga ka-issue, dahil nagkasagutan sa social media sina Senate President Chis Escudero at si
Minority Floor Leader Tito Soto mga kaisyo sa social media tungkol sa Chacha. Sabi dito sa ulat ng Inquirer.net, after clashing over Vice President Sara Duterte's impeachment trial, top-ranking officials of the Senate now seem to be bickering over charter change or Chacha. Senate President Francisco Escudero's tweet on Sunday directly commenting on Senate Minority Leader Vicente Soto III's position on Chacha lit the fire. Bakit mga kaisyo? Sabi, in the tweet that Escudero was replying, Soto was quoted saying that he would be in favor of revising the charter change via Constituent Assembly given certain circumstances. So sabi ni Senate President Chis Escudero, go easy. You already sided with the impeachment of the House of Representatives and Speaker Martin Romualdez, even if the Supreme Court already ruled that it is unconstitutional, and now you're also favoring HOR or House of Representatives and Speaker Romualdez Chacha. So ang gusto ni Tito Soto sa pagbabago ng Constitution is itong Constituent Assembly. Anong Constituent Assembly mga kaisyo? Sila ang lower house at ang upper house mga kaisyo magko-convene bilang Constituent Assembly sila. So hindi na tayo mag-i-elect ng panibagong mga ng tao separate from the legislative body. Instead, sila na mismo ang kasalukuyang legislative body mga kaisyo ang magko-convene bilang Constituent Assembly. Now, update. Kasi binago yung humahawak ng Committee on Constitutional Amendments mga kaisyo. Lately, ang lumabas na balita ay ibinigay kay Senator Pangilinan mga kaisyo, Kiko Pangilinan, ang chairmanship ng Senate Constitutional Amendments Committee. Ito'y hinawakan noon ni Senador Robin Hood Padilla. Ngayon, ito nang si Pangilinan ang nagiging chairman ng Senate Constitutional Amendments Committee mga kaisyo. So, ang tanong na natin ngayon, tuloy na ba ang Chacha? Issue 101. Magiging tuloy na ba ang Chacha mga kaisyo? Kasi mga kaisyo, ang nangyayari na ngayon pagkatapos ng awayan tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ay ito namang constitutional or itong pagbabago or itong constitutional amendments mga kaisyo. Gusto ng mga legislatura na baguhin ang laman ng kasalukuyang konstitusyon para daw isang ayon sa economic situation ng bansa, para daw baguhin yung mga salita na nag-away-away tayo kung ano ang kahulugan mga kaesyo, o kaya'y specify katulad ng halimbawa ni Ronnie Pono mga kaesyo tungkol sa mga terminologies o hindi specific like yung forthwith, hindi specific kung hanggang saan magsisimula yung impeachment trial bago ma-submit sa Senado ang impeachment. So yan mga kaisyo. Okay. Ang pananaw po ng inyong abang lingkod na si Senyo Simon is this is a mean
to forever in the position na mga legislatura o ating mga mambabatas. Lalo na ang kanilang pinuno mga kaisyo sa House of Representatives, and this was an issue long way pagkatapos ng naging eleksyon mga kaisyo noong 2022. Ang issue yung PI. Hindi yung mura na PI, pero yung People's Initiative mga kaisyo. Na natuklasan na ito pala ay paraan ni House Speaker Ferdinand Martin Tambaluslos Tambi Bonjing Romualdez. Issue 101. Sabi ng yung nabasa ko mga kaisyo. Nakalimutan ko yung di ba sa North Korea Kim Jong-un Kim Bonjing ba yun? Pero anyway mga kaisyo, yan. Kasi bakit ko tinalakay ito mga kaisyo sa episode na ito? Para mapagmatsyag po tayo. Dahil kung wala na itong impeachment mga kaisyo, dahil diniklara na ito na unconstitutional ng Korte Suprema, tapos ang susunod naman na issue na binabaling o kinuha yung atensyon ng taong bayan mga kaisyo mula sa mga mas malalaking issue ng administrasyon na ito, yung 2025 GAA, yung paglipat ng PhilHealth budget mga kaisyo, ano bang mga issue, yung pagkidnap kay dating Pangulong Duterte. Bantayan po natin itong mga kongresista natin mga kaisyo, mga senador at mga miyembro ng House of Representatives. Dahil pagkatapos nitong impeachment, pagkatapos nitong MR, madina yung MR mga kaisyo, pagkatapos mabasura ang MR, ito naman ang susunod na maging issue. So, abangan natin ang mga yan mga kaisyo. Dahil matutuklasan natin itong mga traidor ng ating bansa. Issue 101. So hanggang na po muna tayo dito sa ating palatuntunan ang Issue 101. ito po muli ang inyong lingkod na si Senior Simon. Pansamantala po munang mamaalam. Abangan ang susunod natin na live stream ng Issue 101. At regularly, gagawin natin ang ating Issue 101 every 11:30 mga ka-issue ng gabi oras sa Pilipinas. So ito po muli ang inyong lingkod na si Simon. Pansamantala po muna ang mamaalam. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.